So, hi guys! Welcome again to my channel. In today's video nga pala is meron akong i-haul. Yan, and this is Ikea summer haul. And because hindi nga lagi nagsisale ang Ikea, so this is my chance. Dahil yung mga old collection nila, 2016 collection, talagang nakalagay nga sa logo sale ba tawag doon? All must go. So, without further ado, let's proceed to our Ikea summer haul. So, itong bottle na to, yan, 500 pills na lang siya, guys. So, kasi nga, medyo mahal ang tubig dito, kaya nagbabaan kami ng tubig. And magagamit ko rin yung sa Pilipinas. Tapos, itong grater na to is nasa 1 dinar something siya before 1.9. Ano na lang siya, parang 500 or 900 pills. Then, itong turner na to, nakalagay kasi doon, quarter siya. Quarter is mga nasa 40 pesos. Pag punch, half KD. Pero okay na rin, 80 pesos. Nagmamadali kasi ko. Okay na rin yun, kasi may tipal naman na akong gamit. Then, ito guys, yan, baonan. Yan naman, ako yung nagbabaon din. Before, it was 2,750 or 1,750. 750 pills na lang siya. Tapos, itong baonan din, yan, half KD na lang siya. 500 bills, so nasa 80 pesos. Then, can opener, 200 pills ata siya. So, mga 25 pesos. Yun. Then, ito, favorite ko tong Arabic lantern. Nakita kasi ito nito sa Divisoria. Kulay puti. Ang mahal. Nasa 500 pesos. Mamamasahe ka pa, diba? So, binili ko siya. Ito. Marami ako nito sa bahay. Wala pa akong ganitong kulay. Yan. So, bili pa akong isa nito. Nasa 500 pills lang siya. Then, ito naman natuwa ako dito. Yan, tatlo na siya. 2,750 siya dati. Nag 500 pills siya. Gusto ko to kasi organizer sa cabinet. So, bali, ang binili ko is dalawa. And then, bumili din ako ng frame. Dating 1,750. Ito, mga pang certificate, diba? 750 pills na lang. So, yun. So, yun lang guys, ang aking video for today. Hope you like this video. Please subscribe to my channel and see you on my next video. Bye!